Welcome back to my channel, Faceless Ro here, ang inyong host. Maraming salamat po sa lahat ng mga umantabay, nagbigay ng komento at sumuporta sa ating pong ginagawang FLM Comeback Series Vlog dito po sa ating channel. Kaya naman po, nais nice ko pong sabihin sa inyo na lahat po ng mga comment ninyo sa ating pong comment section ay binabasa po natin. Diyan po tayo kumukuha ng idea at nakaalaman sa ginagawa po natin vlogging. Kaya maraming maraming salamat po sa inyo lahat. I appreciate appreciate you all. Kaya ang um, na napag-usapan napag natin, -napag natin ngayon, no? Dahil nagtataka lang ako, bakit si Doc Francis Leo Marcos ay sinugod sa kanyang tahanan? Kaya hindi natin patatagalin, but kaya siya sinugod. Tignan po natin itong video na ito na ibabahagi ko po sa inyo. Okay? Syempre dito po sa ating uh, vlogging check, -check po natin ang ating uh, sound. Syempre napakahalaga po niyan. Okay. Play na po natin. Ngayon ay July 1. Grabe, bilis ng panahon. 24. Okay? Alas 10.25. Okay? okay. 25. O, ito yung Rolex ko. Okay. Ganda. Alas 10.25. Basher, patunong ka na. Mag-ingat kay sa kami. <laughs> Meron tayong... Okay guys, bago natin ituloy, gusto ko pong sabihin sa inyo na patuloy tayong pinag-iingat ng ating pandemic hero. Walang iba kundi si Doc Franz Leo Marcos. Bakit po? Dahil napakaraming fake account no ginagaya yung ano niya uh, account niya sa Facebook at yung iba naman kinukuha yung uh, video niya sa YouTube, video niya sa uh, ano sa uh, uh, Facebook tapos i-re-upload. tapos ang gagawin manloloko ng mga tao, yung mga scammer na yan, talaga ng mga tinamaan dahil hindi po yata sila tinatablan ng ano ng ng hiya dahil ang dami pa rin pong naloloko minsan may magsha minsan sa live stream ni Doc Francis Lemar may magsusulat na na, na, ano nagbig ng na, uh, tinawagan daw siya at bibigyan siya ng pera wala pong ganun wala pong ganun ginagawa si Doc Francis automatic po pag magpapaket po siya ng tao sa sa StreamYard automatic uh, right then and there tatawagan kanya niya ipapapanik ka no maglalaglag siya ng hagdanan papanik ka sa live stream at right then and there makukuha mo yung papajikas sa'yo. Kaya wag na wag po kayong maniniwala sa mga scammer at syempre sa mga basher na yan. Kanina pala pinakita ni Doc Francis yung kanyang relo, no? Na Rolex. Bakit? Kasi marami mga, ewan ko ba rito sa mga basher na to na hinahanap yung kanyang mga alahas. Dahil daw baka isinang lana. na raw pera. Kaya, eto, tuloy po natin. Hmm. Konting pera dito, ito Ayan pa. <laughs> uh, meron tayong uh, isang million dyan. Ayan sabi nila play money na ayan, naman. Sinasabi oh, pa ayan. nila play money daw. Sobra daw ang zero. Ano oh, ayan. Play money oh. yan. Oh, ayan, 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 ayan. Ah. Oh. Ayan, so sabi nila play money. Oh, di. Oh, eh, di okay kung play money. Okay. At bababa tayo ngayon. Kasi tutuparin natin yung pangako na lahat ng security guards dito sa village namin, bibigyan ko ng tigitigil sa sasabi. Ayun, kami. no? Yes. Alright, oh. hintay lang natin si Prestong dahil siya ang mamimigay. Uy, dumating na si Dong. Eto na. Eh? ah? Uh, yung mga Dong May kasi hindi ko pinagsusuot yung mga alahas ko. Oh, ito nga, di ba? Eh, kaya e, alahas. Uh, <laughs> baka iniisip nila kung ano naman nangyari. So, sinuot ko na ho. Eh, yung Rolex ko, ko eh, oh, diba? yung sing-sing ko. Eto yung sing-sing ko, eto yung bracelet ko. All Alright? Na. And, o kami, titignan namin. Ayan yung na, mga basher, na nakita nyo. Okay. Ah, <laughs> uh, at syempre, So, pababa na kami. Ayan na. Dong. Boss. Andiyan na ba mga security? Andiyan na, boss. Ah, oh, sige, tawagin mo na. At sumukay so, mo na rin eh. Oh, ayan Tawagin mo yung mga security guard. Oh. Kaya okay. mo doon sa swimming pool. Si pag ni Doc Francis. Oh, arkilado eh. ko daw yung Porsche. Naku no, no. po. <laughs> Isa uh, pa yan, yung Porsche. Inarkila ko daw. eh, no, yung mga hasas ng mga hari. Oh, yung pa, oh. Ano yung hawak mo? Pero, boss. Pati niya? Ayan, eh. Pangalawans ko. Aba, oh. makakano yun? Binigay ko sa yung allowance mo. 200,000. 200. 200 uh, tanga, 210 binigay ko sa yun. Aba. <laughs> Kaya na rin eh. Ah. <laughs> nandito na yung hepe ng security guard natin. oh, eh, na. ah, good morning, Ken. <laughs> Saway ka muna para makita. Iyon, no? Oh. Ay, oh, Iyon, no? pala yung mga sumugod. Oo. Oh, ito na lang ang pwede ko. Guys, pakinggan Ito na, na lang, promise. pwede kong gawin tulong sa inyo. Wala na. Oh. Ang ganda nung sinabi niya dito. Kaya, pagpasensya niyo na. O, oh, makot na kayo, tiki-tiki siya -tiki sa ako. Dali, bilis. Ah, uh, ah, uh, uh, ay. Security ka ba? Kira, ilat taong ka na. Ay, syempre. Hindi naman tayo mamimigay ng papaltik na bigas. Oh, Alam mo, oh, yung ganyan simpleng bagay, na kahit pa paano nakakagawa tayo ng, alam mo yung, charity begins at home. Alam mo bakit? Kung nakakatulong ako sa iba't ibang lalawigan, siguro mas karapat dapat tulungan ko yung mga tao sa paligid ko. Oh. Alright. Bilis, sasarado ko na tong gay. Yan po ay initiative ni pareng, ni ano, ni Dong. Kaway Dong. Oo. Oh. Inarkil ko lang daw yung Porsche, Dong. Kanday ko basher eh. Ayun. Ah, oh, 'yung mga security natin, oh. Kukunin mo na 'yung bigas mo. <laughs> Ingit lang 'yan. Ano pa isa? <laughs> oh, siya, Ingit lang mga bashers. Ay, oh, buhatin niyo na lang 'yung sa kanya. Boss. Oh. Ah, oh, welcome, welcome, welcome. Oh, welcome. Mga security guard ba si 'to? Ano height mo? 5 to. 5 to. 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 5 to. 5 to. 5 Ah, 5 to. O atin mo na eh, ko ng gate. Sayang yan. Wala kayong mapupulot na isa sa akong bigat. Chris Dong. Thank you ah, oh. uh, okay, so Sa Wala kang bagay. Sincere effort para... Actually, hindi, ganito yan. Nasa RW ako, marami akong meeting, okay? So ngayon, eh, ni-remind niya sa akin, boss yung mga security yung mga security card natin nangako ka na bibigyan sila ng bigas ngayong Monday so I, welcome i want to fulfill that promises so ano to sabi niyo mga bato no? well ito nga, nga kayo ngayon yung <laughs> kayo ngayon oh. okay na yes okay welcome yo. all right oh, press okay hey, thank, you. thank you thank you oh po uh, medyo pagod pa pero ang importante um We are not trying to create remarkable change. We are just trying to help everyone as much as possible. Yeah. So, kung iba, bibigay ka, tutulong ka, tapos sa paligid mo, ini-ignore mo, there will be there will be no honor left to me or left to us. So, for now, thank you. And, uh, Pretong? Alright, thank you so much. Thank yes. you. Okay, maraming salamat, Doc uh Francis, 'yung pong napakagandang uh, naibahagi, no. Tama naman, 'di ba? Uh, I agree with uh, Doc Francis kasi napakaraming uh, nagawa ni Doc Francis Leo Marcos, ano, sa dati pa, no, na umaabot sa malalayong lugar ng mga kababayan natin. Pero bakit 'yung kaniyang uh, uh neighbor, no? o kanyang paligid ay hindi yun niya mabigyan. Pero gusto pong sabihin sa inyo na hindi lang siya ngayon nagbigay <laughs> sa kanyang mga neighbor na no? sa kanyang paligid. Lagi po niya binabless yung mga uh, security guard at yung mga taong nasa paligid niya. Okay? So kung mapapansin po ninyo, tama po yung sinabi ni Doc Francis. No? Charity begins at home. At yung honor, syempre, nagsisimula yan kapag we honor someone. Di ba? And we give honor, we give glory where glory is due, where honor is due. So if you reap honor, on, you will if you sow honor, you will reap honor. Kaya kung nais ko pong sabihin, ko pong sabihin sa inyo na napakaganda ng nasimulang um, albokasya ni Doc Francis de Marcos. Ito yung mga tao na sinusuportahan. Kanina no, napakarami ng mga sinabi niya kung titignan po ninyo no, yung pag dinisect nyo sa ang alas niya sa pera no yan po ay ginagawa ng istorya ng mga bashers so no? itong mga scammer na to yung kanyang account no pini fake pinipilit PKN ni re-upload -re para pagkakitaan ang dami no pati yung kanya sasakya pati yung kanyang Porsche na bago no talagang binibigyan niya ng issue ng mga bashers na para talagang wala silang gumag actually sa totoo lang kumikita po sila so sa mga bago ko po ito sinasabi no wag na wag po kayong maniniwala sa mga vlogger no sa mga bashers na na ano na nagsasabing ganito si Doc Francis no suriin po nating mabuti okay sa panahon po ngayon no at pagdating pa ng 2030 at uh, beyond no maaaring magkaroon po ng mas matindi pang recession pero may, may mga tao na ginagamit ang Diyos no naniniwala po ako doon may mga tao na hinipo ang Panginoon para maging kasangkapan niya at maging pagpapala po sa maraming tao. At ang naniniwala po ako isa rito si Dr. Francis De Marcos. Okay? At maaring isa ka din doon at magpagamit lang tayo sa Panginoon. Okay? Kita-kita po tayo no sa ano sa mga susunod na humanitarian ni Dr. Francis Leon Marcos. Hindi ako nagkakamali, Ilo, -ilo tapos Cebu. Sunod-sunod 'yan, no. Marami po 'yan. Kaya pagpripo natin ang kanyang alusugan. Syempre, ang lahat ng kanyang mga uh, activities, no, yung kanyang itinerary. Ganyan din po ako, may itinerary ako, nagsusulat ka ako kasi kami ay missionary. So, uh, sa ngayon, uh, nag-aaral din po ako at gumagawa po ako ng ang dami, thesis. Kaya, yan, misal lang ako nakakapag-upload. Pero, Uh, dadalasan natin mag-upload <laughs> pero sa isang linggo minsan tatlo pero minsan titigil ng dalawang araw apat na araw no pasensya na talaga so maraming maraming salamat po sa lahat ng mga nagmamahal syempre sa ating pandemic hero walang iba kundi si Doc Francis Leo Marcos at syempre naman maraming salamat din po sa pagmamahal ninyo kay Faceless Ro at kita kita po ulit tayo sa ating pong next episode dito lamang sa ating YouTube channel. God bless everyone. Bye.